Xiaomi Mi 10T, deadboot problem or no power, common issue ng halos lahat ng gaming phone dahil overuse, malalakas uminit kaya yon kusa or bigla po siyang namamatay. Then full working na po ito ngayon at pwede na po magamit dahil tapos na po namin ma-repair at ang aming tutorial po sa pagre-repair ay naka-upload po sa aming YouTube channel. Pwede nyo po panoorin para po malaman po ninyo kung paano namin nare-repair ang mga ganitong issue na may deadboot. At sa mga magpapa-repair nga po pala dyan ng yung mga cellphone, PM lang po kayo sa aming page or pwede nyo po ipadala sa aming shop via LBC sa mga malalayo at pwede rin ipalalamog kung Metro Manila. So, yun lamang mga ma'am and sir, lagi nyo pong ingatan ninyong cellphone para po hindi namamatay. So, thank you and good day to all of us. Xiaomi Mi 10T deadboot problem repair successfully.